Hmm? Mm. Sarap mo namang humigop ng pansit canton. Sarap mong kumain. Sarap na. Sana ma-experience ko. Charot. Ma'am, Hubarin ko na tong bra ko. Roland. Ayan. ma'am, ba't ka naghubad dyan, ma'am? Huwag mo takpan yung mata mo. Para sa'yo talaga to. Huwag mo takpan. Ma'am, huwag po. Roland. Ma'am, teka lang, ma'am, baka maalaman tayo ni Walang boss mo. CCTV dito yung boss mo. Walang hindi ko pina-install kasi ayokong binabantayan niya ako. Kasi nakakasakal eh. Sige na. Pero Hindi ma'am, ako kasi kahapon. budget ako kay boss nito, ma'am. Hindi ako nasarapan kasi kahapon sa kanya eh. Sige na. Ganun ba yun? Sige Pero na. baka mabudget ako kay boss, baka malaman Walang niya. makakaalam. Tayong dalawa lang. Talaga? Tatanggayan mo ba ako? Hindi, syempre. Hindi Ay, stay. nga. Ma'am, Mina, Roland. mabina.